Radio. Music. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Wow, I feel good. I knew that I wouldn't. Partner! Yes, partner! Meron na namang nag-trending na video bomber sa isang wedding. Yan. Ooh. Di ba nakakalurky? Ang tagal na pinaprepare ang isang wedding. Oo naman. Ilang beses na tayo nakapanood ng mga videos kung saan merong photo bomber, na kung kailan na, di ba isang buong taon mong pinaghandaan yung wedding march. Yes. Di ba? Tapos pagdating ng araw ng kasal, meron dadaan sa likod, sa harap, habang bago mag-marcha yung bride. Totoo. Nung minsan, nauso pa yung may naglalato-lato. Yung ang solemn-solemn pero may batang naglalato-lato dun sa likod. Di mo alam kung nananadya eh. Tapos bigla may dadaan na magtataho. Yan, ganun. So ngayon, gumagano sa ganun ang simbahan. eksena. Ngayon, ganun din ang napanood ko na isa pang ganyang klaseng video. Sa Pilipinas din nangyari. So syempre, 'di ba, may mga video yung bride and groom bago dun sa bago yung silang dalawa. Yung yung groom kasama yung kanyang groomsmen, 'di ba? So eksena si groom kasama niya yung groomsmen, nakahilera sila. Tapos si groom umiiyak siya talaga na parang touch siya dun sa kanyang moment upcoming, na yun upcoming wedding. Ganun syempre dapat para kasama sa SDE yung yung part na yun. Kailangan may pag-iyak, umiiyak siya tapos may biglang dumaan na motor. Sa harapan nila. Tapos sabi niya talaga, "Uncle, nagdadrama na ako dito, Uncle." Panira. Pero at least yun, pwede editable yun eh. Tawang-tawa lang ako dun sa kanyang naging reaction. Tsaka yung, "Uncle, dumadrama na ako dito, Uncle eh." Tapos bigla siyang dumaan. At least yun editable. Ang mahirap talaga yung bridal march. Oo. Tapos diba? Hindi mo na mauulit kasi yun. Hindi mo pwedeng sabihin, "Ulitin natin, Father, may dumaan." Diba? "Ulitin natin, Father, may naglalato-lato sa likod." Diba? Totoo yun. Kasi yung moment na yun, again, once in a lifetime yun ha. It will never happen again unless ng same time, same situation. True. Of course, pwede naman kayong ikasal ulit, diba? May mga ganun, 20 silver wedding, golden wedding. Pero yung moment na yun, yung first wedding na yun, hindi na siya mauulit-ulit. True. So talaga napakahalaga ng moment na yung bridal march. So ibigay natin yung moment na yun doon sa bride. Huwag nating sisirain. Correct. Huwag po tayong kupal at epal. Ano man ang tawag, diba? Huwag tawid ng tawid doon sa aisle. Huwag tawid ng tawid, huwag daan ng daan. Pwede bang mamaya ka na magdumaan, diba? Moment ang bride yun eh. Sa true, isang taon nilang pinaghandaan yan. Nirentahan niya yun. Correct. Huwag ka nga. Ay nako, nakakalurky talaga. Ano yung mga bloopers mo nung kinasal ka? Ang tagal na kasi, partner, 13 years ago. I don't remember. Yung ang hindi ko lang makakalimutan, sobrang nervous ko kasi nung mga time na nag-yosi pa ako eh. Ang lakas ko manigarilyo. Tapos so may baon kang lighter sa cleavage. Meron. Ang galing mo, paano mo nalaman? Sumilip ba? Hindi ko lang makakalimutan ang sabi sa akin ng asawa ko, sabi the whole time daw ng ceremony naamoy niya daw kamuyosi daw ako. Pero hindi ko matandaan yung ano man yung parang mga bloopers. Parang wala akong masyado. Ako naman bilang attendee, punta ako ng simbahan, maling simbahan. Totoo ba? Yun, may ganun din. May mga ganyan sabi namin din. Late na tayo, patapos na, nagpipicture na sila. Parang mali yata invitation. Diba? Yung sinisi pa sa invitation. Kayo naman itong mali-mali. Ay nako, nangyayari po talaga yung ganyang klase mga bloopers, mga kabisyo. Basta, kapag ka moment na nung pinaghandaan, wag po natin babasagin yung kanyang moment. Wag maging photo bomber. Yes, wag maging video bomber, basta wag nang babasag. Okay. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, ang paghihintay sa taong di kakayang mahalin ay katumbas din ang paghintay na tumami sa asin.